Fresha! Fresha, ano ba? Napapikit na lang si Fresha nang marinig ang bunganga ng kanyang lola. Hanggang kailan mo babalak mahiga dyan? Aba, mag-aani ka pa ng kamatis. Hanggang kailan? Hanggang sa yumaman ako. Sagot ni Fresha at inis na bumangon. Lola, hindi mo ba ako mahal? Anong oras mo na ako pinatulog kagabi tapos maaga mo pa akong gigisingin? Pangit na nga yung pinangalan niyo sa akin tapos minamaltrato niyo pa ako. Ang dami mong reklamo. Sita sa kanya ng kanyang lola. Kasalanan ba namin na parang pusa kang umiyak ng bata? Sorry Paula. Kung parang pusa ako umiyak, dapat nilandian ko ang iyak. Sarkastikong sabi ni Fresha. Maliligo na po ako para naman po fresh ako bago maging dugyot. Kumuha si Fresha ng damit at tuwalya bago pumasok sa banyo. Maagang kinuha ni Lord ang mga magulang ni Fresha sa kanya. Naiwan si Fresha sa pangangalaga ng kanyang lola na madalas niyang kaaway. Lumaki na si Fresha na nagtatrabaho sa hasyenda ng mga Watson. Hindi na tinapos ni Fresha ang college at tinulungan na lang ang kanyang lola sa pagtatrabaho sa hasyenda. Maganda naman ang kita nila ng kanyang lola at libre ang lahat kaya hindi siya lugi. Nag-iipon si Fresha para magtayo ng business at makaalis na sila sa hasyenda. Masyadong matanda na kasi ang lola ni Fresha kaya gusto niyang pasarapin na lang ang buhay nito. Pagkatapos maligo ay nag-almusal muna sila ng kanyang lola at nagpahinga saglit bago magtungo sa taniman ng kamatis at umani. Yung init ng araw sumasabay sa hotness ko. Maarting sabi ni Fresha. Kaya pala walang hangin, nasa utak mo lahat. Sabi sa kanya ng kanyang lola. Lola, alam mo, yung dahon po ng kamatis parang ikaw. Tuyot na tuyot na. Alam niyang babalibagin siya ng kanyang lola. Kaya mabilis siyang lumayo dito at lumipat ng pwesto. Doon ka kay lola, ako na dito. Sabi ni Fresha sa kanyang kaibigan na si Aris. Inasar mo na naman si lola, no? Sagot nito sa kanya, bago buhatin ng isang basket na puno ng kamatis. Ingat ka dito at baka maahas ka. Best friend ko ang mga ahas kaya don't you worry. Maarting tugon ni Fresha. Patuloy lang sa pag-ani siya hanggang makarating siya sa dulo kung saan may malalaking damo. May naririnig siyang tawa mula sa likod ng damo kaya hinawi niya ito. Bumungad sa kanya ang isang malaking puno na may nakakabit na 3 duyan. Sa duyan ay may nakaupong kalalakihan. Pogi! Mahinang sabi ni Fresha. Nakilala niya ang dalawa sa mga ito. Anak ng may-ari ng hasyenda na pinagtatrabahuhan nila. Sila si Quezon at Kian Watson. Yung isa, hindi niya kilala. Pero base sa mukha nito, ito ang panganay sa magkakapatid. Hindi napansin ni Fresha ang balon na nasa harapan niya. Pagtapak niya, ay dire-diretso siyang nalaglag na naglika ng ingay. Mabuti na lang ay walang tubig ang balon, kasi hindi siya marunong lumangoy. Wala na nga akong puwet, mas lalo pang nabawasan. Maarting, sambit pa din ni Fresha. Napatingin siya sa braso niyang may mga galos. Pati ang tuhod niya may galos din. May babaeng nalaglag sa balon! Napaangat ang tingin ni Fresha at nanlaki ang mga mata niya nang bumungad sa kanya si Kian Watson. Ilang sandali lang ay lumitaw na rin si Quezon at ang panganay sa magkakapatid. Huwag niyo ho akong pansinin. Balik na po kayo doon. Kaya ko na sarili ko. Inilahad ni Kian ang kamay niya. Tara na, mahihirapan ka umakyat mag-isa. Kahit nahihiya, ay inabot ni Fresha ang kamay nito. Hinila siya nito pataas at nang makaakyat siya, doon niya lang naramdaman ang mga sakit sa katawan niya. Anong ginagawa mo dito? Kunot noong tanong sa kanya ng panganay sa magkakapatid. Naninilip ka ba? Lah, advance ka? Napangiwi si Fresha. Ang OA mo sa naninilip. Hindi ba pwedeng nakikichismis lang ako? Kuya Kevin, wag ka nang masungit.
Sabi dito ni Quezon. Sumama ka sa amin sa mansyon at gagamutin ka namin. Umiling si Fresha. Naku, hindi na ho. Maraming salamat po sa tulong niyo. Babalik na po ako. Bago pa makapagsalita ang mga ito, ay bumalik na siya. Paika-ika na naglakad habang bitbit ang mga naanin niyang kamatis. Ano nangyari sa'yo? Tanong sa kanya ni Aris. Nalaglag ako sa balon. Puti na lang walang tubig kundi goodbye world ang beauty ko. Kinakarma ka na dahil sa kasamaan mo. Sabi sa kanya ng kanyang lola. Umuwi ka na lang sa bahay at magpahinga. Gamutin mo rin yung mga sugat mo. Ha, lola, grabe ka ah. Anong tingin mo sa akin, mahina? Ikaw ang umuwi at kami nang bahala dito sa mga kamatis. Kami na magdadala nito sa mansyon para sa deliver. Sige. Pagpayag ng kanyang lola. Uuwi na ako at sinusumpong ako ng rayuma. Oy, di mo man lang ako pipilitin? Napasimangot si Fresha at binalingan ng kaibigan. Tara na nga, Aris. Sigurado ka bang kaya mo? Nag-aalalang tanong nito. Gusto mo pati ikaw buhatin ko? Sagot lang ni Fresha. Binuhat nila ang mga kamatis pasakay sa isang pickup. Nang maisakay nila ito, ay inihatid na ito nila Fresha at Aris sa mansyon. Ako na lang magbababa. Tumangulang siya dahil masakit talaga ang balakang niya. Naupo siya sa isang gilid habang pinagmamasdan ng mga kasamahan niyang nagbababa ng kanya-kanyang ani. Ang pogi ng panganay ng mga Watson. Napalingon si Fresha sa gilid niya nang marinig ang pag-uusap ng ibang mga babae. Oo nga, makalaglag panty ang kagupuhan ng magkakapatid. Napangiwi si Fresha. Totoo namang makalaglag panty ang kagupuhan ng mga ito. Kaso, ang OA lang ng pagkakasabi. Ayan na sila! Kinikilig na sambit ng mga kababaihan. Mabilis na tumayo si Fresha at nagtabing sa muka nang makita ang tatlong magkakapatid na nakasakay sa golf cart. Para hindi siya makilala ng mga ito, ay tinulungan na niya si Aris. Ngayon lang kasi siya tinabla ng hiya. Fresha, ako na. Ang init-init, ba't may takip yung mukha mo? Daldal mo. Ito na ba lahat ng naani? Tanong ni Quezon. Marami-rami yata ngayon. Maganda po kasi ang panahon. Hindi na pinansin ni Fresha ang mga ito at nagtago na lang sa gilid ng pick-up. Tinanggal niya ang takip sa muka at naghabol ng hininga. Akala ko matutuluyan na ako. Pabulong niyang sabi. Hiding like a rat? Gulat siyang napalingon sa gilid nang may magsalita. Anong ginagawa mo dyan? Gulat na tanong ni Fresha kay Kevin. Bawal ba? Dito ang bahay namin. Sagot naman sa kanya ng binata. Ha, o nga pala. Sabi ni Fresha at napakamot sa kanyang ulo. Hindi mo pa rin ginagamot ang sugat mo. Gusto mo bang ma-infection yan? Mamaya na. Tsaka, huwag mo ipahalatang concern ka. Concerned your face. Masungit na sabi ni Kevin at binuhat siya na parang isang sakong bigas. Kapag namatay ka dito, malaking iskandalo yun. Iisipin nila pinatay ka namin. Ibaba mo ako! Pasigaw na sabi ni Fresha at hinampas ang likod nito. Dahil sa lakas ng boses niya, ay napalingon sa kanya ang mga tao sa paligid. Nanlaki naman ang mga mata ng mga ito. Huwag mo ako hampasin! Ang tigas ng kamay mo! Nataranta si Fresha nang maglakad dito. Saan mo ako dadalhin? Ha? Aris, tulungan mo ako! Hinampas ulit ni Fresha ang likod nito. Kidnapping to! Kidnap! Tumawag kayo ng pulis! Patuloy lang sa paghampas si Fresha sa likod ng binata. Natigil lang siya nang pabagsak siyang ibaba nito sa isang malambot na kama. Anong kailangan mo? Tanong ni Fresha at niyakap ang kanyang sarili. Anong gagawin mo sa akin? Kumunot ang noo ni Kevin. Sa tingin mo ba may balak ako sa'yo? Malay ko ba? Tugon ni Fresha. Ikaw na lang kasi itong bigla-biglang nahingidnap. Hindi kumibo si Kevin at pumasok lang sa banyo. Paglabas nito ay may dala na siyang medicine box. Naupo siya sa tabi ni Fresha at sinimulang gamutin ang sugat nito. Lilinisan mo pa, madudumihan din naman to. Sabi ng dalaga. Dilinisin mo ulit.
Sagot ni Kevin. Tumahimik ka na nga lang. Buhusan ko to ng alcohol eh. Aba, sampalin kaya kita. Hindi na sumugot si Kevin kaya napuno ng katahimikan ng buong kwarto. Napatitig na lang si Fresha sa mukha ng binata na ginagamot ang kanyang sugat. Walang kapors-pors sa mukha nito. Ang puti-puti pa. Anong rejuve mo? Tanong ni Fresha dito. Nahiya yung mga pores ko sa mukha dahil sobrang kinis mo. Hindi ako gumagamit ng rejuve. Sagot nito at nilagyan ng band-aid ang kanyang mga sugat. Ayan, tapos na. Manilip ka na ulit para makarma ka. Hindi nga ako naninilip. Singhal ni Fresha sa binata. Iba ang naninilip sa nakikichismis. If you say so. Salamat, babalik na ako sa taniman. Sabi ni Fresha at tumayo. Pasensya na at nadumihan ko pa ang bedsheet mo. Hindi na ito pinagsalita ni Fresha at basta na lang siya umalis. Dire-diretso siya sa hagdan at natigilan nang makita sa salas ang mga magulang ni Kevin. Si Don Tomas at Doña Kristen. Hello po. Magalang na bati ni Fresha sa mga ito nang lumingon ito sa kanya. Anong ginagawa mo dito, Fresha? Medyo close siya sa mga ito dahil ito ang madalas niyang kalaro nung bata pa siya. Kinidnap po ako ng anak niyo. Sagot ni Fresha. Tama yun, Dad. Sumulpot si Quezon kasunod si Kian. Kinidnap siya ni Kuya Kev. Excuse me, hindi ko siya kinidnap. Tinulungan ko lang gamutin ang sugat niya. Sinilipan niya kami sa tambayan namin kaya nakarma. Hindi nga ako nanilip. Kung naninilip ako, baka dinakma ako na yan. Anong dadakmain mo? Kunot noong tanong ni Kevin. Yung ano mo? Ano? Yung kamay? Tama na, bago pa kayo magdakmaan. Sabad ni Kia na tumatawa. Masyadong mainitin ang ulo mo, Fresha. Fresha? Humagalpak ng tawa si Kevin. Your name is a little weird. Sinong baliw ang nagpangalan sa'yo niyan? Natigilan naman si Fresha. Nagulat na lang sila nang biglang umiyak ang dalaga. Ang sama mo! Parang batang umiiyak na singhal nito kay Kevin. Mama at papa ko ang nagpangalan sa akin nun, sama mong pangit ka. Tumakbo palabas si Fresha. Naiwan namang nakatanga ang tatlong magkakapatid. Samantalang ang mga magulang nila napapailing na lang. Tumayo si Doña Kristen at nilapitan ng panganay na anak tsaka hinila ang tenga nito. Aray, ma'am, masakit! Reklamo ni Kevin. Pinaiyak mo si Fresha? Ang ganda kaya ng pangalan niya. Mom, it sounds like a cat. A fresh cat. Fresha? Sabi naman ni Kevin habang hinihimas ang kanyang tenga na namumula. Mga magulang ni Fresha ang nagpangalan sa kanya. Patay na mga magulang niya. Natigilan naman si Kevin at napatikom na lang ng bibig. Lagot ka, kuya. Ang sakit ng sinabi mo. Kung ako si Fresha, ilang araw akong hindi makakakain at tulala lang sa isang gilid. Masakit na alaala yun kay Fresha tas pinaalala mo pa. Sabi naman ni Kian. Sinamaan niya ng tingin ng mga kapatid at hinedlock. Imbis na tulungan niyo ako, lalo niyo pa akong ginigilty. Naku, suyuin mo si Fresha, mas mabuti yun. At lumayas ka ngayon dito. Huwag kang uuwi hanggat hindi ka napapatawad ni Fresha. Dad! Nabitawan niya ang mga kapatid dahil sa gulat. Bala ko namang humingi ng tawad sa kanya. Pero bakit palalayasin mo pa ako? Kevin, kapag sinabi ko gagawin mo. Gusto mo bang ipatapon ulit kita sa US? Ngumiti ng malamig ang ama niya sa kanya. This is unfair. Padabog niya sabi ni Kevin at saka lumabas. Natawa naman ang dalawang kapatid ni Kevin at nag-appear. Kasama kayo ng kuya nyo. Sabi ng ama nila kaya parehong natigilan ng dalawa. Lumayas din kayo hanggat hindi napapatawad ni Fresha ang kuya nyo, hindi kayo makakatapak sa mansyon. Magrereklamo pa sana ang dalawa, kaya lang hindi na nila tinuloy dahil baka ipatapon din sila ng mga ito sa US. Wala silang magawa, kundi ang sundan ng kapatid nila at umpisa ng oplan suyuin si Fresha. Lola,
Bakit naman kasi Fresha yung name ko? Nilait tuloy nung masungit na yun nagpangalan sa akin. Fresha, tigil-tigilan mo muna ako sa mga reklamo mo at sumasakit ang ulo ko. Sagot sa kanya ng lola. Ipitas mo nga ako ng sambong at maglalaga ako. Lola, gabing-gabi na po eh. Injured pa po ako. What if lumala to? Di mahihirapan ka lalo. Dadagdagan ko yan kapag hindi ka pa kumilos. Napanguso naman si Fresha at lumabas ng bahay nila. Napatalo naman siya nang makita ang 3 kalalakihan sa bahay nila na panayhan pa sa braso nila dahil sa lamok. Anong ginagawa niyo dito? Kunot noong tanong niya sa mga ito. Napatayo naman ang mga ito ng tuwid at gulat na napalingon sa kanya. Pinalayas kami. Sagot ni Quezon. Inaway ka kasi ni kuya, ayan tuloy pinalayas kami. At di kami makakabalik hanggat di mo pinapatawad si Kuya Kevin. Sabi naman ni Kian. Nag-cross arms si Fresha. Ba't parang kasalanan ko pa? Sorry. Hindi ko naman alam, okay? Ay hindi. Hindi ganun yon. Ikuha nyo ng sambong si Lola doon sa likod ng bahay at papatawarin ko kayo. What is sambong? Kunot noong tanong ni Kevin. Mayaman nga pala kayo. Sabi ni Fresha at napahinga ng malalim. Pumasok kayo sa loob at kukuha lang ako saglit ng sambong. Pag-uusapan pa natin ang gagawin nyo para mapatawad ko kayo. Nagtungo sa likod bahay si Fresha at namitas ng sambong. Nang matapos siya, ay bumalik siya sa kanilang bahay. Nadatnan niyang nakaupo ang 3 magkakapatid habang hinahainan ng kanyang lola. Ito na po, sabi ni Fresha. Ilalaga ko lang ito. Asikasuhin mo ang mga bisita natin. Tatamaan ka sa akin kapag may ginawa kang kalokohan. Lola, isa nga sa kanila ng api sa akin eh. Sabi ni Fresha. Hindi siya pinansin ng kanyang lola, kaya napasimangot na lamang siya. Kumain na kayo. Tapa at talbos lang ang ulam namin, kaya huwag kayong magrereklamo. Hindi nagsalita ang mga ito at nagsimula na lang kumain. Umaatake ang katandaan ni Lola, kaya kayo muna ang magiging katulong ko sa taniman. Sabi niya, magtatanim tayo ng kamatis at mga kamote. Gusto ko yun, nakangiting sabi ni Kian. Sanay na kami sa ganun, sabi naman ni Quezon. Ewan ko lang dito sa lalaking galing US. Just 1 week. Oo, 1 linggo lang naman. Wag na wag kayo magkakamaling gumawa ng kalokohan ha. Dahil patatagalin ko talaga ang pagbalik niyo sa mansyon. Nakangising sabi ni Fresha. As if we have a choice, pusa. Sabi ni Kevin. Sinamaan ito ng tingin ni Fresha. Fresha, hindi pusa. Isa pa, at tatamaan ka na talaga sa akin. Pagkatapos kumain ng mga ito, ay si Fresha ang nagligpit at naghugas. Doon kayo sa kwarto ni Fresha. Magtatabi na lang kami sa kwarto ko. May electric fan din doon at maganda ang simoy ng hangin kaya preskong matulog. Ayaw ko po. Nakasimangot na sabi ni Fresha. Maglatag na lang sila ng banig dito sa salas. Mahiya ka nga, Fresha. Amo pa rin natin sila. Hindi kita pinalaking ganyan. Hindi naman po ako lumaki eh. Sagot ni Fresha kaya kinurot siya ng matanda. Aray! Matulog na kayo mga iho. Kapag may kailangan kayo, gisingin nyo lang itong si Fresha. Sabi ng matandang babae. Subukan yung galawin ang closet ko at hindi na kayo makakauwi sa inyo. Marami pa sanang gustong sabihin si Fresha pero agad siyang hinila ng kanyang lola. Kinabukasan ay antok na antok pa rin si Fresha dahil hindi siya gaanong nakatulog dahil sa hilik ng kanyang lola. Time for work. Walang ganang sabi niya at hinagisan ng damit ang 3 kalalakihan. Binigyan niya rin ng mga sombrero at sambra ang mga ito. Maligo kayo para fresh kayo bago maghulas. Don't worry, yung mga brief na ibinigay ko malinis. Binili ko yan para sana irigalo kay Aris. Yung mga damit naman kay Papa yan. Hindi niya pa nasuot kaya huwag kayo matakot. Hindi naman sumagot ang mga ito. Naunang naligo si Kian, sumunod si Quezon. At huli si Kevin. Pagkatapos ng mga ito, sumunod naman siya. Ako nang bahala sa tanghalian. Fresha ha, huwag mo sila gaanong pahirapan.
Tumango na lang si Fresha at tulalang naglakad. Inaantok pa talaga siya. Anong gagawin namin? Kunot noong tanong ni Kevin. Magtatanim tayo ng kamatis. Dahil marunong na yung dalawa mong kapatid, ikaw na lang tuturuan ko. Nang makarating sa taniman, lahat ng mga kasamahan ni Fresha ay nasa kanilang tingin. Alam niyang may iniisip ang mga kababaihan na masama sa kanya pero who cares? Magsimula na kayo, sabi ni Fresha sa mga kapatid ni Kevin. Tumango lang ang mga ito at nagsimulang magtanim. Ikaw naman, gayahin mo ako, sabi niya kay Kevin at tumango lang. Mabilis namang natuto si Kevin kahit nagbabangayan sila ni Fresha. Tahimik lang sila nagtatanim hanggang sa biglang tumayo si Kevin. Anong gagawin mo? Sita niya rito dahil itinaas ito ang damit niya. It's hot, sabi nito. Tigilan mo nga yan. Gusto mo yatang biglang lapain ng mga babaeng patay na patay sa'yo. Napasimangot na lang ito at yung sambra na lang hinubad. Nagpatuloy sila sa pagtatanim at ilang saglit lang, naisip nila magpahinga. Ito tubig oh. Sabay-sabay na sabi ng mga babae at naglahad ng tubig para sa tatlo. Salamat. Nakangiting sabi ni Kian at kinuhang tubig sa isang babae. Thank you, sabi ni Quezon at kinuha din yung tubig sa isa namang babae. Naghintay ang mga ito kung alin ang kukunin ni Kevin. Nilingon ng binata si Fresha at kinuha ang bottled water na iniinuman nito at ininom ang natitirang tubig nun. Akin yan! Singhal ni Fresha dito. Hindi sumagot si Kevin at sumanda lang sa puno. Bakit kayo nagtatanim? Usisa ng isang babae. Dahil sinabi niya. Sagot ni Quezon at itinuro si Fresha. Napalingon naman ang mga babae kay Fresha at sinamaan siya ng tingin. Sinasabi ko na nga ba at may tinatago ka rin kati sabi ni Marjorie at napairap. Kunwaring pa inosente. Kaya pala mas malapit ka sa mga lalaki. Sabi naman ni Stella. Ang galing mong manuhog. Napakuyom ang kamao ni Fresha at sasampalin na sana ito kaso may humablot sa dalawang babae. Ayoko sa mga babaeng madudumi ang isip at matabil ang dila. Malamig na sabi ni Kevin. Tama na yan, sabi ni Fresha at hinilas si Kevin palayo doon. Sira ka, paano kung nadiin yung sakal mo sa kanila? Pero salamat. Sasampalin ko na sana sila kaso epal ke. Mainit talaga ang dugo sa akin ng mga yun kasi favorite ako dito sa tiningman. Mas uminit pa ang dugo nila ngayong kasama ko kayo. Ang daldal mo? Mahinang sabi ni Kevin at naupo sa ilalim ng puno. I'm tired. Ngayong naranasan ko ang ginagawa nyo, ang hirap pala. Sa una lang yan, pero kapag nasanay ka at nakaklose mo na ang iba, mag-e-enjoy ka ng sobra. Sagot ni Fresha at tinabihan ito. Tahimik na nagpahinga ang dalawa doon. At nang makontento sila, bumalik na sila sa taniman at nagsimula ulit na magtanim. Nang sumapit ang tanghalian, ay umahon sila at umuwi kila Fresha. Hindi nga lang nila inaasahan ang dalawang bisitang naroon. Don Tomas, Doña Kristen. Nakangiting kumaway si Fresha sa mga ito. Napadalaw po kayo? Gusto lang naming masiguradong bumabawi si Kevin. Mukhang bumabawi naman at natututo na rin sa mga bagay-bagay. Sa isang linggo po makakauwi na rin sila. Ani Fresha. Kahit wag na. Pabirong saad ni Doña Kristen. Sige, sabi ni Quezon at inakbayan si Fresha. Ayos na ayos lang sa akin na maiwan dito kay Fresha. Get lost. Masungit na sabi ni Kevin at itinulak palayo si Quezon kay Fresha. I'm hungry. Ipaghahain na ho kita kamahalan. Sarkastikong sabi ni Fresha at inirapan ito. Kumuha ng mga plato si Fresha at inilapag yon sa papag na nasa labas kung saan nakatambay ang kanyang lola at ang mga magulang ng tatlo. Kumain na kami, kayo na lang 4. Sabi ng matandang babae. Tumango lang si Fresha at nagsimulang kumain. Kumusta naman maging katrabaho ang tatlo? Tanong ni Doña Kristen.
Magaling po sila Quezon at Kian. Si Kevin po, natututo na, kaso ang bagal. Mainitin din po ang ulo at mabilis mainip. Napatigil sa pagsasalita si Fresha nang salpakan siya ng pagkain ni Kevin sa bibig. Sinamaan lang ito ng tingin ni Fresha habang umunguya. Crush na yata ni Kevin si Fresha. Nakangising sabi ni Kian. Itutusok ko itong tinidor sa leeg mo kapag di ka tumahimik. Banta ni Kevin sa kapatid. Napahagikik lang si Kian habang patuloy sa pagkain. Nang matapos sila, ay tumayo si Kevin at naglakad palayo. Hinugasan naman ni Fresha ang pinagkainan nila. 3:00 ang balik natin. Sabi ni Fresha kila Kian. Pupunta muna ako kila Aris para doon mag-relax. Balak ni Fresha na magtungo kila Aris, pero dinala siya ng mga paa sa tambayan ng magkakapatid. Nadatnan niya si Kevin sa duyan na nakahiga habang nakapikit. Dahan-dahan namang naglakad palapit doon si Fresha. Nilapitan niya ang isang duyan. Sinubukan niya umupo doon, kaso mataas, kaya napasimangot siya. Ay tae! Gulat niyang sambit nang may biglang bumuhat sa kanya at iniupo siya sa duyan. Akala ko tulog ka. Nakapikit lang. Sagot ni Kevin at bumalik sa duyan. Ang taas nitong duyan na to. Nakangusong sabi ni Fresha at nahiga doon. Pero ang lambot, ang sarap matulog. Duyan ko yan. Ito hinihigaan ko ay kay Quezon. Sabi ni Kevin. Napatango si Fresha at pumikit. Idlip lang ako Gisingin mo ako kapag 3:00 na. Hindi sumagot si Fresha pero alam niyang narinig ito ni Kevin. Kaya tuluyan na siyang natulog. Nagising na lamang siya nang may tumapik sa pisngi niya. Pagkamulat niya, ay mukha ni Kevin ang bumungad sa kanya. It's already 2:58. Bumalik na tayo. Tumango si Fresha at naupo sa duyan. Hindi niya maabot ang lupa kaya tinulungan pa siyang makababa ni Kevin. Nang makabalik sa taniman, ay nagsisimula na ang mga kasama nila. Nag-unat-unat muna si Fresha bago lumusong. Ay, gusto ko matulog lang talaga. Nakangusong sambit niya at napahikab. Saan kayo galing? Nakangising tanong ni Kian. Kayo may nagaganap ng hindi namin alam. Dumampot si Fresha ng lupa at binato ito kay Kian. Kung ano-anong iniisip mo, itigil mo yan. Dahil kung hindi, ikaw itatanim ko dito. Natawa si Kian. In denial siya Payag ka nun? Tinatanggi ka? Pang-aasar naman ni Quezon sa nakatatandang kapatid. Payag ka? Ibaon kita dito sa lupa? Sinamaan ito ng tingin ni Kevin. Tigilan niyo na yung mga kalokohan niyo. Hot-blooded? Sabi ni Quezon at napailing. Mukhang ang hina ng naging diskarte niya. Mabilis na tumakbo palayo ang dalawa nang parehong dumampot ng lupa sila Kevin at Fresha. Lakas ng trip na mga kapatid mo. I-ship ba naman tayo? Well, bagay naman tayo kung sakali. Maganda ako, gwapo ka. Yun nga lang, langit ka, lupa ako. Kahit lupa ka, kaya kitang dalhin sa langit. Nakangising sabi ni Kevin. Nawala naman ang ngiti sa mukha ni Fresha at sinamaan ito ng tingin. Kung ikaw kaya dalhin ko sa langit, gusto ko yan. Inis itong hinampas ni Fresha bago siya padabog na umalis sa tabi nito. Akala niya ay bumait na ito. Sinaniban lang pala ng pansamantalang anghel. Another work na naman sa magandang si Fresha. Mapapagod na naman ang beauty niya. Nasaan si Kevin? Kunot noong tanong niya nang mapansing wala ito. Last day niyo na rito, mag-ghost pa siya. Ayun, malapit na siyang maging ghost. Natatawang sabi ni Fresha. Nilalagnat. Wala ngang bantay sa bahay Kawawa naman siya mag-isa. Baka pag uwi namin wala na yun. Bakit pinabayaan niyo? Hinampas niya ang dalawang binata. Alam niyo bang masamang iwan ng may sakit? Sira ulo kayo? Ano magagawa namin? May work kami. Sagot ni Kian at napahinga ng malalim.
Balita ko nga darating din yung ex niyang nanloko sa kanya. Siguradong lalong lalagnatin yun. Lalo na't makikita niyo yung ex niya. Sige na, kahapon na ang last day niyo, balikan niyo na si Kevin. Sabi ni Fresha sa dalawa. Ikaw na lang, di kami marunong mag-alaga. Baka hindi alaga magawa ko dun. Bumalik na kayo. Ikaw na nga. Sabi ni Kian at tinulak-tulak pa siya. Ikaw rin naman ang dahilan kung bakit siya nilalagnat. Bakit ako? Kunot noong tanong ni Fresha. Pinagod mo masyado. Mga tamad. Padabog niyan tinalikuran ng mga ito. Tignan-tignan niyo si Lola. Kapag may nangyaring masama sa kanya, hindi na kayo sisikatan ng araw. Umalis si Fresha sa taniman at nilakad ang papuntang mansyon. 20 minutos ang lakaran niya, kaya naman habol hininga siya na makarating sa mansyon. Ang layo! Pabulong niyang reklamo. Dire-diretso siyang pumasok sa loob dahil nga ang sabi nila Kison at Kian ay wala namang kasama si Kevin. Ngunit gusto na lamang niyang magpalamon sa lupa nang makita niyang nandun ang mga magulang ng binata. Fresha! Batis sa kanya ni Doña Kristen. Bakit ka naligaw dito? May nangyari ba? Totamaan talaga sa akin yung dalawang loko na yun. Bulong ni Fresha sa sarili. May lagnat daw po si Kevin. Wala raw pong kasama at mag-aalaga kaya pinapunta ako dito nila Kian. Kapag talaga nakita ni Fresha ang dalawang baliw na yun, ibabaon niya ito sa lupa. Oo, may lagnat. Ang hirap alagaan ni Kevin kasi ayaw uminom ng gamot o kumain. Sakto lang din ang dating mo dahil pupunta kami sa bayan para tawagin ang doktor niya. Sige po, ako nang bahala kay Kevin. Don't worry po, buhay pa siya pagdating niyo. Natawa ang mag-asawa dahil sa kanyang hirit. Babalik din kami agad. Sabi naman ni Don Tomas. Ingat po. Nang mawala ang mag-asawa sa paningin ni Fresha, ay umakyat na siya sa itaas. Alam na niya ang kwarto ni Kevin dahil isang beses na siyang nakapasok dito nung ginamot ng binata ang sugat niya. Leave! Sigaw agad nang nakatalukbong na si Kevin na makapasok siya sa loob. Huwag mo akong masigaw-sigawan at baka ihulog kita sa veranda mo. Sabi ni Fresha. Mabilis na inalis ni Kevin ang talukbong niya at napatingin sa dalaga. Anong ginagawa mo rito? Gulat at salubong ang kilay na tanong nito. Akyat bahay ako. Pabirong sagot ni Fresha at nilapitan nito. Nabalitaan ko kasi may lagnat ka. Sabi ng dalawang mong baliw na kapatid ay kasalanan ko. Kaya nagilty ako at no choice kundi alagaan ka. Nasabi rin ng mga magulang mo na ayaw mo uminom ng gamot at mahirap kang alagaan. Kaya ibiniling ka nila sa akin. Dagdag pa ni Fresha. I can handle myself. Sagot ni Kevin. Hindi ito pinansin ng dalaga. Kinuha niya ang thermometer na nasa bedside table at isinuksok sa kilikili ni Kevin. Nang tumunog iyon, kinuha niya yun at tiningnan. Sira ulo ka? Singhal niya rito. 40 degrees? Yung lagnat mo tas ayaw mong uminom ng gamot? Gusto mo na bang mategi? Kung oo, iwan mo na lang sa akin yung mana mo. Ang ingay mo. Napasimangot si Fresha. Magluluto ako ng lugaw at kukuha ng gamot sa ibaba. Kakain at iinom ka ng gamot sa ayaw at sa gusto mo. Ngumiti si Fresha bago bumaba. Dumiretso siya sa kusina at namangha siya dahil sa laki nun. Sino ka? Mahinhing tanong sa kanya ng isang babaeng may maikling buhok. Ako si Fresha. Bala ko sana lutuan si Kevin ng lugaw para makainom siya ng gamot. Hindi ko lang alam kung kakainin ni Sir Kevin ang luto mo. Ilang beses na kasi namin siyang pinilit kaso nagagalit lang siya. Sus, pabebe lang yun no? Katulong ka ba dito? Oo, ako si Moira. Ako muna pumalit sa nanay ko. May sakit din kasi siya ngayon eh. Napatango si Fresha at nagsimulang magluto. Sa taniman naman ako nagtatrabaho. Alam mo, ang ganda mo. Mukha kang manika. Maganda ka rin. Nakangiting sabi ni Moira. Kung kulot ang hair mo,
Para ka ng si Moana. Ano ba? Pabebeng sabi ni Fresha kaya pareho silang natawa. Habang hinihintay ni Fresha na maluto ang lugaw, ay nagkwentuhan muna sila ni Moira habang kumakain ng biskwit. Akyat na ako. Paalam ni Fresha nang mailapag sa tray ang isang mangkok na lugaw, isang tubig at yung gamot. Baka natuluyan na yung pasyente ko. Umakyat si Fresha sa kwarto ni Kevin. Nadatnan niya ito nakaupo sa kama at hinihimas ang ulo. Kumain ka na, sabi ni Fresha at ibinaba ang tray. Kinuha niya yung mangkok ng lugaw bago maupo sa paanan nito. Pagkainom mo ng gamot, hihilutin ko ang ulo mo hanggang sa makatulog ka. Nagsandok siya ng lugaw at hinipan nito bago itapat sa bibig ni Kevin. Pinanlakihan niya ng mga mata ang binata kaya naman ngumanga ito. Kalahating mangkok ang naubos ni Kevin bago tumigil si Fresha sa pagsubo. 3 subo pa lang kasi ay ayaw na nito. Kaya pinilit lang talaga ni Fresha. Pagkapainom niya dito ng gamot ay pinahiga niya ito. Pumwesto siya sa ulunan nito at hinilot-hilot ang ulo nito. Sinabihan na kasing wag magbasa sa ulan noong nakaraan, ayaw pang makinig. Sermon dito ni Fresha. Tumagilid ng higa paharap sa kanyang binata at niyakap siya. Napaigtad si Fresha, kasabay ng mabilis na pagtibok ng kanyang puso. Magiging mabait ako kahit ngayon lang. Bulong ni Fresha at kinalma ang sarili. Nakatulog na si Kevin. Tinamaan din ang antok si Fresha kaya tinabihan niya ito at natulog din. Naunang magising si Kevin, napatingin siya sa babaeng nasa tabi niya at napatawa nang makitang nakanganga ito at mahigpit ang yakap sa kanya. Masakit pa rin ang ulo niya at masama pa rin ang pakiramdam niya pero nakakagalaw naman na siya, hindi kagaya kanina. Nawala ang atensyon niya kay Fresha nang bumukas ang pinto ng kwarto at pumasok ang babaeng matagal na niyang kinalimutan. Nawala ang ngiti sa labi ng babae nang makita si Fresha. Anong ginagawa mo dito? Sa lubong ang kilay na tanong ni Kevin at bumangon. Hinawakan niya sa braso ang babae at kinaladkad palabas. Sinabi ko na sa text na huwag ka magpapakita dito. Kaya ba ayaw mo kasi may iba ka na? Galit na tanong sa kanya ng babae. Kevin, sa tingin mo? Siseryosohin ka ng bago mo? Ako lang ang may tiyaga sa'yo. Itatak mo yan sa kokote mo. Sa tingin mo maapektuhan ako sa mga sinasabi mo? Hindi na ako gaya ng dati, Eva. I can decide on my own now. Umalis ka na dito. Napamura na lang si Kevin at napahawak sa ulo niyang kumirot. Tutumba na sana siya kaya lang may brasong umalalay sa kanya. Bakit ka ba tumayo? Singhal sa kanya ni Fresha. Alam mong mahina ka pa tas gagala ka na agad? Paano kung sagdan ka na hilo di pumutok pa yung ulo mo? Huwag ka nga makiepal. Sabi ni Eva kay Fresha. Nag-uusap pa kami. Pakialam ko. Kung gusto mo pang makausap si Kevin, dumaan ka muna sa abogado ko. Inirapan nito ni Fresha bago akayin si Kevin pabalik ng kwarto. Kinandado niya pa ang pinto para hindi talaga makapasok si Eva. Yun ba yung ex mo? Nasabi sa akin nila Kia na darating daw yon. Sabi ni Fresha at napahawak sa tiyan niya. Sarap ng tulog ko kaya nagutom ako. Teka, kukuha ko ng pagkain natin para makainom kang gamot. Lumabas si Fresha dala yung tray kanina. Dumiretso siya sa kusina at nangalkal doon nang pwede nilang kainin ni Kevin. Ano kaya nagustuhan sa'yo ni Kevin? Napatalon sa gulat si Fresha nang may magsalita sa kanyang likuran. Based on your looks, isa ka lang mababang uri. Impacta. Ba't di ka pa umalis? Ayaw na nga sa'yo ni Kevin. At sa tingin mo, sa'yo niya gusto? Katawan mo lang ang habol ni Kevin. Siguradong iiwan ka rin niya. Ako lang ang nababagay sa kanya. O edi ikaw. Tugon ni Fresha at binitbit yung tray na may laman ng pagkain na kailangan niya. Maghabol ka lang, wala namang pumipigil sa'yong impacta ka. Malandi ka. Sige, subukan mo idampi sa buhok ko ang kamay mo. At sisiguraduhin kong huling araw mo na sa mundo. Banta ni Fresha dito nang akmang sasabunutan siya nito. Sinasabi ko sa'yo, dayo ka dito.
kaya hindi ka na makakauwi ng buhay kapag sinaktan mo ko. And do you think I'm scared? Natawa si Eva. Malakas ang kapit ng pamilya ko, kaya kayang-kaya kitang ipaligpit. Are you threatening her, Eva? Napalingon ang dalawa sa nagsalita. Inaaway niya po ako. Parang batang sumbong ni Fresha sa mga magulang ni Kevin. Umakyat ka na sa taas, Fresha. We will handle her. Sabi sa kanya ng ama ni Kevin. Thank you po. Mapang-asar ng ngiti ang ibinato niya kay Eva bago siya tuluyang umakyat. Ang tagal mo. Nasa baba pa ba si Eva? May ginawa ba siya sa'yo? Nagbalak pero hindi natuloy. Sagot ni Fresha at inabot ang isang mamon kay Kevin. Ubusin mo yan at iinom ka pa ng gamot. Tatawag ako ng guard para palayasin siya. Wag na, nasa baba na sila Doña Kirsten. Sabi ni Fresha. Sila na raw ang bahala sa impaktang babaeng yun. Napatango si Kevin at nagsimulang kumain. Hindi na naman pinansin ni Fresha ang binata at magana lang na kumain. Sinusulit niya talaga ang masarap na pagkain sa mansyon. Buti na lang pala at pumayag siyang alagaan si Kevin. Pero tatamaan pa rin sa kanya ang dalawang kapatid nito. Nasa gitna ng pagkain ng dalawa nang bumukas ang pinto at pumasok ang mga magulang ni Kevin. Kasunod ang isang lalaking nakasuot pang doktor. Kailangan nang namin i-check up si Kevin saglit. Sabi ng ama nito. Tumango lang si Fresha habang patuloy sa pagkain. Salamat sa pagpapasensya sa anak namin. Sabi ni Doña Kirsten kay Fresha. Madali lang naman po alagaan si Kevin. Sumunod nga po yan kahit di ko tinakot eh. Natawa ang ina ng binata. Ikaw lang pala ang kailangan para gumaling siya. Kailangan lang po talagang dinadaan sa dahas paminsan-minsan. Nag-enjoy rin naman po ako dito. Ang dami niyo pong pagkain. Ilang saglit lang ay nagpaalam na ang mga magulang ni Kevin at ang doktor. Kailangan na lang daw ng pahinga ni Kevin para hindi na bumalik ang lagnat nito. Magpahinga ka, sabi ni Fresha sa binata. Uuwi na ako dahil hapon na rin. Kapag bumalik yung sakit mo, ipatawag mo lang ako, okay? Can you stay with me? Tanong ni Kevin at nahiga sa kama niya. Hindi pa naman ako magaling. Hindi pwede. Walang kasama si Lola. Babalik na lang ako bukas para tingnan ka ulit. Okay. Salamat sa pag-aalaga. Sabihin mo kila ma'am na uuwi ka para ipahatid ka gamit ang golf cart. Sige. Sabi ni Fresha at tumayo. Inumin mo ang gamot mo ah. Kailangan bukas, mas mababa pa sa height ko yung lagnat mo. Tumango naman ang binata. Ngumiti si Fresha bago tuluyang lumabas ng kwarto ni Kevin. Hindi niya alam pero ang saya-saya niya. Imbes na maging bad mood dahil nakasama niya si Kevin, naging good mood pa siya bigla. Crush na niya ata si Kevin. Yes naman, rest day natin. Sabi ni Fresha at nagunat. Tapos na nilang itanim ang huling batch ng mga gulay kaya rest day nila ng 2 araw. Hindi na nila problema ang dilig dahil may automatic na device sa ilalim ng lupa kung saan madidiligan ng buong pananim. Gora na muna ako. Paalam ni Fresha sa kanyang lola bago buhatin ang basket na may lamang nilagang saging. San ka naman pupunta? Palagi kang lumalayas. Lalandi lang. Nakangising tugon ni Fresha. Mabuti kung may pumatol sa'yo. Napasimangot na lang si Fresha at tuluyang umalis. Nagtungo siya sa tambayan nila Kevin at nadatnan niya rito ang magkakapatid. Pati si Moira ay nandoon. Moira! Fresha! Ngumiti ito sa kanya. Isinama ako ni Sir Quezon. Napatango si Fresha at binalingan si Quezon. Sinamaan niya ito ng tingin na ikinataka nito. Kapag may ginawang kalokohan sa'yo si Quezon, sabihin mo sa akin. Nga pala, nagdala ako ng nilagang saging, kainin natin. Kumuha si Fresha ng 2 at nilapitan si Kevin. Inabot ni Fresha ang isa kay Kevin na agad naman itong kinuha. Tabi tayo, sabi ni Fresha sa binata. Naupo naman si Kevin at binuhat pa upo si Fresha. Malaki ang duyan ni Kevin kaya kasya silang 2. Pupunta kami sa bayan mamaya, gusto mo sumama? Tanong naman ni Kian sa kanya.
Kasama rin namin si Moira. Anong gagawin niyo sa bayan? Baka mambababae lang kayo. May palabas mamaya sa bayan. Nag-aya si Kian. Wala naman kaming ginagawa kaya pumayag na ako. Kapag kayo ng babae, isusumbong ko kayo. Malabong mambabae yan si Quezon at Kevin. In love na ang mga yan eh. Napalingon si Fresha kay Kevin at nahuli niya itong nakatingin sa kanya. Mamaya, simpakta na naman yan sabi ni Fresha sa binata. Daldal mo? Sabi lang ni Kevin. Hindi alam ni Fresha pero bigla siyang nawalan ng gana. Nainis siya bigla kay Kian sa hindi malamang dahilan. Saglit pang tumambay si Fresha bago siya nagpaalam. Sinabihan niya ang mga ito na hintayin na lamang siya sa mansyon mamaya. Lola, sasama pa ako kila Kevin mamaya. Manonood lang kami ng palabas sa bayan. Paalam ni Fresha habang nagluluto. Dumadalas na yata yung pagsasama niyo ni Kevin. Kayo na ba? May ibang mahal si Kevin. Pahina ng pahina ang boses ni Fresha habang sinasabi ang katagang yon. Sa tono ng boses mo parang nasasaktan ka. Fresha, ako ang nagpalaki sa'yo. Kung paano mo tignan si Kevin ngayon, ganyan din tumingin ang mama mo nun sa papa mo. Alam kong gusto mo si Kevin. Crush lang naman to. Siguradong mawawala din. Sagot ni Fresha at napanguso. Isa pa, malabo ring magustuhan ako nun. Hindi mo sure? Sagot sa kanya ng kanyang lola. Nang sumapit ang 5:30 ng hapon, nag-umpisa ng maligo at mag-ayos si Fresha. Dati-rate, kung anong madampot niyang damit ayos na yon. Pero ngayon, ayos na ayos siya. Nakasuot siya na isang puting bestida na hanggang tuhod. Itinali niya rin ang mahaba niyang straight na buhok at naglagay ng konting lip tint sa labi. Alis na po ako. Paalam ni Fresha at lumabas. Ibinili niya sa kapitbahay nila ang kanyang lola bago siya naglakad patungong mansyon. Saktong 6:00 na makarating siya. Buti na lang hindi pa sobrang dilim kaya hindi siya nahirapan. Ang ganda mo! Puri sa kanya ni Moira na nakasuot din ng bestida. Kamukha mo si Moana. Natawa si Fresha. Nagsalita ang mukhang manika. Ako lang yatang lonely sa pamilyang to. Sabi ni Kian at napailing. Tara na. Naglakad sila palapit sa isang van. Sumakay si Kian sa front seat, si Moira at Quezon na magkatabi, samantalang magkatabi si Fresha at Kevin sa bandang dulo. May driver silang kasama. Mukhang tinamad mag-drive ang tatlo. Ang ganda mo. Sabi ni Kevin na nasa bintana ang tingin. Ha? Napakurap-kurap si Fresha habang nakatingin dito. Bingi. Dinig niyang bulong ni Kevin kaya napanguso siya. Nang makarating sa bayan, ay agad bumaba sila. Humiwalay muna sa kanila ang driver samantalang sila ay sama-sama. Maraming tao kaya mag-iingat kayo sabi ni Kian. Napatingin si Fresha sa kamay nila ni Kevin nang pagsiklopin ito ng binata. Naglakad sila patungo sa plaza at saktong nagsisimula na ang palabas. Ang galing! What if malunok nila yung gasolina? Napatili si Fresha nang biglang tumambling yung isang lalaki. Napahawak siya sa kanyang dibdib dahil sa kaba kahit safe naman ang landing ng lalaki. Nerbiyosa ka pasyado, sabi sa kanya ni Moira. Gulat ako Nang matapos ang exciting na mga stunts, umalis na rin sila doon. Nagtungo sila sa isang kainan na mang-inasalang nakasulat. Libre mo? Tanong ni Fresha nang lapagan siya ni Kevin ng pagkain. Magkasama sila sa table. Dalawahan lang kasi ang lamesa kaya hiwa-hiwalay sila. Si Moira at Quezon na magkasama, habang si Kian ay katable ang isang babae. Oo, ayaw mo ba? Sira ulo na lang tatanggi sa libre, no? Sagot ni Fresha at nagsimulang kumain. Masarap siya. Sabi lang ni Kevin at tumango-tango. Alam mo, kung ako sa'yo, yung taong gusto mong isama mo dito. Sabi ni Fresha at tumingin sa pagkain niya. Sigurado mag-i-enjoy siya dito. Nandito siya. Tugon ni Kevin kaya napalingalinga si Fresha sa paligid. Nasaan?
Kunot noong tanong niya. Nilingon niya si Kevin nang hindi ito sumagot. Nagkibit balikat ito at nagpatuloy sa pagkain, kaya napasimangot si Fresha. Damot. Nakasimangot na sabi ng dalaga. Nang matapos sila sa pagkain ay nagkahiwa-hiwalay na silang magkakasama. Sa van na lang daw sila magkikita kapag sumapit na ang 9:00. Magkasama pa rin si Kevin at Fresha, na ice cream naman ngayon ang kinakain. "Ipakilala mo naman ako sa taong gusto mo," sabi niya rito. "Okay," sagot ni Kevin at hinawakan ang isang kamay niya. Hindi niya alam kung saan siya dadalhin ni Kevin. Ilang saglit lang, pumasok sila sa isang mirror room. Pinatayo siya ni Kevin sa harapan ng isang salamin. "Anong trip mo? Bakit dito mo ako dinala? Niloloko mo ba ako?" "Ang sabi mo, gusto mo makilala ang taong gusto ko," sabi ni Kevin at tinuro ang salamin sa harapan niya kung saan nakikita niya ang sariling refleksyon. "Ayan, magpakilala ka sa sarili mo." Saglit na nagloading si Fresha. Nang ma-realize ang nangyayari, napalingon siya kay Kevin, gamit ang mga nanlalaking mga mata. "Paliw! Ang lakas mo mang trip." Singhal niya rito. "Mukha ba ako nagbibiro?" Sumeryoso ang mukha ni Kevin. "I like you, Fresha, and I meant it. Hindi kita pagtitripan. Gusto kita." "Kevin, lakas mong magpa-fall," sabi ni Kevin at nilapitan siya. Hinawi nito ang buhok na humaharang sa kanyang muka. "Fresha, seryoso ako sa mga sinasabi ko. Alam ng buong pamilya ko yun." "Bakit mo naman ako nagustuhan?" "Dahil ikaw si Fresha." Sagot lang ni Kevin. "Gusto rin kita. Hindi ko alam kung bakit o paano. Basta nagising na lang ako na gusto kita." "So the feeling is mutual?" Natatawang sabi ni Kevin. Nilapit niya ang mukha sa dalaga at hinalikan nito sa labi. Napadiin naman ang hawak ni Fresha sa ice cream cup. Feeling niya kasi malalaglag ito kaya hinigpitan niya ang hawak. Ayaw niya itong bitawan dahil sayang. "Tayo na?" Tanong ni Kevin nang humiwalay ito sa halik. "Ang bilis mo naman, pero sige, sayang opportunity." Natawa si Kevin at pinagsiklop ang kamay nilang dalawa. "Mag-date pa tayo." Nag-date pa nga ang dalawa hanggang sa mag-9:00. Nang makabalik sila sa van, nandoon na ang lahat maliban kay Kian. "Si Kian?" tanong ni Fresha. "Biglang nawala," sagot ni Quezon. "Pero uuwi rin yun. Palagi namang ganun yung babaerong yun." Nang makarating sa mansyon, bumaba na silang apat. "Ingat ka sa pag-uwi," sabi ni Moira sa kanya. "Good night. Hahatid ko lang si Fresha," sabi ni Kevin sa mga kapatid. "Mauna na kayong dalawa." Napangisi naman si Quezon bago pumasok. Kasunod nito si Moira. Nang mawala ang dalawa, ay agad na iginiya ni Kevin ang kasintahan pasakay sa golf cart. Saglit lang ang naging biyahe ng dalawa. "Salamat sa paghatid. Mag-iingat ka." Nakangiting sabi dito ni Fresha. "Salamat din." Tugon ni Kevin at hinalikan siya sa pisngi. "Good night, Fresha." "Good night." Hinintay muna ni Fresha na mawala sa paningin niya ang binata bago siya pumasok sa loob ng bahay. Patiling nahiga si Fresha sa kama dahil sa kilig na nararamdaman. Siguradong magiging maganda ang araw niya bukas. "Umamin ka nga, boyfriend mo ba si Kevin?" Tanong ng lola ni Fresha sa kanya. "Pansin ko ang pagiging sweet niyo. Madalas din si Kevin na pumunta dito." "Opo, ganda ko no." "Anong gayuma ang ginamit mo kay Kevin?" Sa lubong ang kilay na tanong sa kanya na matanda. "Hindi kita pinalaki para manggayuma." Napasimangot si Fresha. "Lola, apo mo ba talaga ako? Sa tingin mo gagayumahin ko si Kevin? Siya ang unang nagkagusto sa akin para lang alam mo." Nakakagulat lang kasi. Nitong mga nakaraang araw lang nagbabangayan kayong dalawa. Tapos ngayon naman magkasintahan na pala kayo. "Love is in the air. Mauna na po ako ah. May lunch date kami sa tambayan ni Kevin." Malanding kumaway si Fresha sa kanyang lola bago siya tuluyang umalis.
Nang makarating sa tambayan, nandun na si Kevin. May nakalatag na kumot sa ilalim ng puno at may mga pagkain doon. "Kanina ka pa?" tanong niya rito. "Medyo." Nakangiting sagot ni Kevin. "Katatapos ko lang din ayusin yung mga pagkain natin." Mukhang masasarap ah. Grabe ka naman mag-effort. Noong nakaraan lang sinusungitan mo ako, tas ngayon patay na patay ka na sa akin. Natawa si Kevin. "Kumain na lang tayo." Nagsimulang kumain ang dalawa. Ganito palagi ang naging hobby nila nung naging sila. Minsan naman, dumidiretso si Kevin sa kanila at kasabay nilang kumain ng lola ni Fresha. Ang relasyon nilang dalawa ay hindi pribado. Kapag may nagtanong, doon lang nila sasabihin. Pero sa mga galaw nila, marami na rin nakapansin na may relasyon ng dalawa. "Sasama ko kayo ni Lola mamaya sa mansyon," sabi ni Kevin at pinunasan ng dumi sa gilid ng labi ni Fresha. "Bakit? Mamamanhi ka na ako. Kung gusto mo lang naman." "Gusto ko yan," tugon ni Fresha at humagikik. Pagkatapos kumain ng dalawa, nahiga sila pareho sa duyan ni Kevin. Yakap-yakap siya ni Kevin habang hawak ang kanyang mga kamay. "Kevin, kapag nalaman ng lahat na ikakasal tayo, maraming magugulat at maraming magagalit. Gusto ko sana magtanim pa rin kahit papano. Ayaw ko kasing sabihin ng iba na pinipirahan lang kita. Tutulong ako. Hindi rin tayo sa mansyon titira. Kasalukuyan ko ng pinapagawa ang bahay natin na malapit dito. Gusto ko kasi na may privacy tayo." Natawa si Fresha. "Ikaw tahimik ka lang sa umpisa. Matulog na lang tayo." Natulog naman ang dalawa. Nagising na lamang sila nang may marinig silang hagik-gikan. Si Kian at Quezon agad ang bumungad sa kanila nang magmulat sila. Dati diring-diri sa isa't isa, tas ngayon grabe ang yakap. Ibang klase talaga kayong dalawa. Nakangising sabi ni Kian. "Inggit ka lang eh. O anong kailangan nyo? Masyado kayong istorbo." "Wow, istorbo na kami ngayon?" Madramang napahawak si Quezon sa kanyang dibdib. "Parang hindi mo kami favorite dati ah." "Hindi nyo deserve ang kabaitan ko, no?" sagot ni Fresha. Saglit pang tumambay sila Fresha doon bago siya magpaalam dahil magtatanim na siya. Hindi niya na malayang nakabuntot pala sa kanya si Kevin. "Fresha!" tawag ni Aris sa dalaga. "Pwede ba kitang makausap?" "Kinakausap mo na ako. Anong may paglilingkod ko? Maungutang ka ba?" Natawa si Aris at napakamot sa kanyang batok. "Itatanong ko lang sana siya kung pwede ako manligaw, Fresha. Alam mo naman na simula pagkabata natin mahal na kita." "Sorry Aris ha. Kapatid lang talaga ang turing ko sa'yo. At saka may boyfriend na ako." "Totoo pa lang kayo na ni Sir Kevin. Naiintindihan ko, Fresha. At least nailabas ko yung nararamdaman ko. Makakahanap ka rin ng ibang babaeng mamahalin mo. O siya, magtrabaho na tayo." Aniya at tinapik ito sa braso. "Oo, sige." Tugon ni Aris at naunang lumusong. "I heard him." Napatalon sa gulat si Fresha nang sumulpot bigla si Kevin. "Kagulat ka naman? Akala ko ba uwi ka na?" "Babantayan na lang kita." "Umuwi ka na. 'Di ba? Kailangan mo pang paghandaan yung pamamanhikan mo?" Napanguso si Kevin. "Okay, I love you." "Oo na." Pigil ang kilig na sabi ni Fresha. "Gora na masungit kong mahal." Napahagikik si Kevin at mabilis siyang hinalikan bago ito umalis. Lumusong naman si Fresha at nakangiting nagtrabaho. Feeling niya ang haba-haba ng hair niya. Nang sumapit ang alas 5 ay umahon na siya at umuwi. Nagtaka siya dahil walang sumalubong na mabungangang lola sa kanya. "Lola?" Tawag niya rito at pumasok sa loob ng bahay pero wala ito. Saan naman kaya yung nagpunta? Napakamot na lang ng ulo si Fresha at nagsimulang maligo. Paglabas niya ng banyo ay nabigla siya na makita dun si Kevin. "Nasa mansyon si Lola. Sinundo lang kita." Tumango lang si Fresha at nagsimulang mag-ayos.
Sinuklay niya lamang ang kanyang buhok at naglagay ng konting lip tint. I'm ready. Ano, mas patay na patay ka na ba sa akin? Yes, Mrs. Watson. Tugon ni Kevin. Parang tanga siya. Lumabas na ang dalawa at sumakay sa golf cart. May 5 minuto lang binyahin nila bago sila makarating ng mansyon. Magkahawak kamay na pumasok ang dalawa sa loob. Nadatnan nila sa sala ang pamilya ni Kevin at ang lola ni Fresha na kumakain. Lola, alis ng alis hindi nagpapaalam. Ikaw nga nagbo-boyfriend nang walang paalam eh. Tugon ng kanyang lola. Ano bang kaganapan ngayon? Pamamanhikan? Naupo silang dalawa. Opo, gusto ko po sana ipaalam na gusto ko nang pakasalan si Fresha. Bakit? Tanong ng matandang babae. Bakit si Fresha? Lola naman, ayaw niyo ba akong sumaya? Nagtataka lang ako. Akala ko kasi kayo ni Aris na magkakatuluyan. Iho, sigurado ka bang hindi ka ginayuman ni Fresha? It's a big no nga po. Lola naman, maawa ka naman sa apo mo. Support na lang sana. Okay, sige, pumapayag na ako. Pero wag na wag mo sasaktan si Kevin ha. Una pa lang, alam na namin ikaw makakatuluyan ni Kevin. Saad ni Doña Kristen. Ikaw lang kasi ang babaeng pinaginitan ni Kevin. In denial lang sa feelings niya nung una, kaya masungit sa'yo. Masaya kaming ibinibigay ang basbas namin sa inyo. Sabi naman ng ama ni Kevin. Basta Kevin, wag na wag mo sasaktan si Fresha. Sinasabi ko sa'yo, hindi mo na malalapitan si Fresha at hindi ka na makakatapak dito. Parang nagkabaliktad ng pamilya. Natatawang sabi ni Kian. Si Lola nag-aalala para kay Kevin. Si Mommy at Daddy nag-aalala para kay Fresha. Nakikain na rin sila Fresha. Masayang masaya siya dahil nakatapak na naman siya ng mansyon. Kapag nandito kasi siya, palagi siyang busog. Sir Kian, may babae po sa labas, hinahanap po kayo. Sabi ni Moira na kadarating lang. Mabilis namang tumango si Kian at lumabas. Nagtaka pa ang lahat pero nagkibit balikat na lang sila. Daddy, kami rin ni Moira magpapakasal na. Biglang sabi ni Quezon. Natawa si Fresha na makita ang pamumula ni Moira. Magtigil ka, magtatapos man ng pag-aaral si Moira. Oo nga pala. Sige po, pagkatapos na lang ni Moira mag-aral. Sinasabi ko na nga ba't may something kayo? Palagi ka kasing bukang bibig ni Moira. Hindi Tanggi ni Moira at umiwas ng tingin. Pagkatapos kumain nila Kevin, ay dumiretso sila sa kwarto nito at tumambay sa veranda. Saan mo gustong ikasal? Sa simbahan. Charot lang, gusto ko dito lang ganapin sa hasyenda. Kumbaga, hasyenda wedding. Okay, hasyenda wedding ang magaganap sa ating dalawa. Napatango si Fresha. Gusto ko na konti lang din yung bisita. Yung mga kakilala lang natin at malalapit lang sa atin. That's my plan too. Gusto ko mga importanteng tao makasaksi sa kasal natin. Plastic kasi yung iba. At saka, mas maganda na papakain natin yung buong trabahador sa hasyenda. Kahit yung mga taong nang-aaway sa akin, iinggitin ko rin sila. Natawa si Kevin at hinalikan siya sa pisngi. I can't wait to marry you, Mrs. Watson. Masyado ka namang dead sa akin, Mr. Watson. Congratulations, Fresha and Kevin. Bati ng mga tao sa hasyenda na nakasaksi ng pag-iisang dibdib nila. Salamat. Kumain lang kayo dyan. Pwede ring magbalot. Yung mga nangaaway sa akin dyan, lalo kayo mainggit at siraan ako. Natawa si Kevin. Maupo na tayo, gutom ka lang din. Tama. Pero bago yan, magpapalit muna akong damit. Ang init-init na eh. Pumasok sa mansyon si Fresha at nagpalit ng damit. Nang matapos siya, bumalik siya sa reception at nagsimulang kumain. Hindi ko akalaing may asawa ka na. Anang kanyang lola kay Fresha. Magtinuka na sana, Fresha. Alam mo, Lola, ikaw ang favorite basher ko. Kumain ka na nga lang dyan, la. Don't worry, kahit may asawa na ako, hindi pa rin kita pababayaan. Kargo kita palagi. Abay, dapat lang. Kapag pinabayaan mo ako, mag-aasawa ako ulit. Pwede naman, la. Mukhang may asim ka pa rin naman.
Dahil hindi pa gawa ang bahay nila Fresha at Kevin, sa mansyon muna sila tutuloy. Doon na rin muna ang lola niya. Konting araw lang naman at malapit nang maayos ang bahay nilang dalawa. Gusto ko ng 12 pamangkin, sabi ni Quezon at ngumiti. Ano akala mo sa akin, baboy? Napasimangot si Fresha. Kay Daddy Kian ka mag-request. Nanood lang ng palabas sa parke, nakabuo na agad. Blessing yun. Sagot ni Kian at inakbayan ng babaeng nabuntis nito. Diba, babe? Ang pangit mo. Singhal sa kanya ng babae at inirapan nito. Sana hindi mo kamukha ang baby ko. Baby natin. Siguradong magiging kamukha ko yan. Lagi kang galit sa akin eh. Ang masayang pamamanhikan nila Kevin at Fresha noon ay nauwi sa gulat dahil sa ibinalita ni Kian. Ayun nga, nakabuntis siya. Galit na galit ang daddy ni Kian. Samantalang ang mami naman niya ay tuwang-tuwa dahil may apo na ito. Nagpatuloy ang celebration hanggang sa lumalim na ang gabi. Naayang mag-inom si Kevin ng mga tauhan nila sa hasyenda, kaya si Fresha ay dumiretso sa kwarto nila. Naghilamos si Fresha at agad natulog. Gusto niya rin ng honeymoon kaso inaantok siya. Kinaumagahan ay nauna siyang nagising. Napalingon siya sa asawa at mahimbing itong natutulog. Pogi mo? Mukhang lasing na lasing ah, sabi ni Fresha at kinurot ang pisngi nito. Dumilat si Kevin. Tinulugan mo ako kagabi. Sino may kasalanan? Ang tagal mong dumating eh. Napangisi si Kevin at tumibabaw sa asawa. Di ngayon natin simulan ng honeymoon. Gusto ko yan, hagikgig ni Fresha. Nang umagang yun ay buong pusong ibinigay ni Fresha ang sarili sa asawa. Siya ang ginawang almusal ni Kevin. Enjoy na enjoy ah. Nakangising sabi ng kanyang lola na makababa sila. 3:00 na ng hapon at ngayon lang sila bumaba para kumain. Masyado silang nag-enjoy sa honeymoon kaya nakatulog ulit sila. Masarap eh, tugon ni Fresha at naghikab. Naupo si Fresha. Si Kevin naman ang naghain ng pagkain nila. Nang makaupo si Kevin ay nagsimula na silang kumain. Sila mami po? Tanong ni Fresha sa lola niya. Umalis. Pupunta raw sa asawa ni Kian. May nabalitaan kasi hindi maganda. Sige po. Maiwan ko na nga kayo. Sakit niyo sa mata. Nakasimangot na sabi ng matandang babae. Pagkatapos kumain ay si Kevin ang nagligpit. Napangiti naman si Fresha at niyakap ito. Thank you sa pagsisilbi. Nakangiting sambit niya at hinalikan nito sa labi. Mahal na mahal kita. Handa akong pagsilbihan ka habang buhay. Mahal na mahal kita, Fresha. Nagtagpo ang labi ng dalawang taong nagmamahalan. Ilang taon nang nakalipas, anak ka ng nanay mo? Singhal ni Fresha sa 5 taong gulang na anak na lalaki. Ikaw po ang nanay ko. Inosenteng sagot nito at natawa. Sige, pilosopohin mo lang ako. Yari ka sa tatay mo at pinapak mo ang gatas ng kapatid mo? Sabi dito ni Fresha. Haharap ka na naman sa pader. Napanguso ang batang lalaki. Bakit kasi si Faye may gatas ako wala? Anong wala? Naubos na yung gatas mo dahil pinapak mo. Naririnig ko agad yung bibig mo mula sa labas. Sabi ng kadarating lang na si Kevin. May ginawa na naman ba si Kier? Ayun, pinapakang gatas ni Faye. Adik masyado sa gatas ang anak mo. Kier, di ba sabi ko masama ang pumapak ng gatas palagi? Gusto mo bang ma-ospital na naman? Umiling ang bata. Kapag inulit mo pa to, hindi na kita bibilan ng gatas. Si mommy naman po nag-order sa Shopee. Pinanlakihan ni Fresha ng mga mata ang anak. Tumawa lang si Kier at tumakbo palabas. Gamit sa bahay ang binili ko at saka pera ko yun. Natawa si Kevin. Namana ni Kier ang pagiging makulit mo tas nagagalit ka sa kanya. Pagiging makulit ko lang ang namana niya. Ikaw nga lahat eh. Napasimangot si Fresha bago halikan ng natutulog na batang babae sa kanyang bisig. Buti na lang to si Faye kamukha ko. Kinuha ni Kevin si Faye at maingat na inilagay sa crib na nasa sala.
Kamusta naman ang araw na mahal kong asawa? Tanong niya at naupo. Hinapit niya ang bewang ng asawa at inupo sa kandungan niya. Eto, nag-enjoy sa pakikipagtalo sa panganay mo. Ikaw, kamusta naman ang store at mga delivery? Success! Mas dumami ang buyers natin. Ayos yan para maraming kita. Malapit na rin magdalawang taon si Faye. At yung promise mo sa kanya, sa Disneyland tayo magse-celebrate. Panindigan mo yon dahil narinig din yun ni Kier. Hinahanda ko na nga ang kakailanganin natin. Mahirap kalaban si Kier. Masyadong natatandaan lahat. Manang-mana sa'yo. Natatawang sabi ni Fresha. Swerte ko talaga dahil pinush ko ang feelings ko sa'yo. Marami mang pagsubok ang hinarap natin. Masaya ako dahil magkasama pa rin tayo hanggang dulo. Sabi ni Kevin sa asawa. Siguradong masaya si Lola habang nakabantay sa atin. Baka ka mo nandidiri yun. Pabirong sabi ni Fresha. 2 taong gulang si Kier nang mamatay ang lola ni Fresha. Masyadong nagdamdam si Fresha at nauwi sa depresyon. Nalampasan naman kaagad niya yun dahil na rin sa tulong ng mga tao sa paligid niya. You'll always be my favorite queen, Fresha. Palagi kitang mamahalin hanggang sa huling hininga ko. Sabi ni Kevin at hinalikan siya. Mas lalo pa kitang mamahalin. At hindi magbabago yun, Kevin. Mahal kita palagi. Nakangiting tugon ni Fresha sa kanya. Marami mang pagsubok sa pagmamahala nila. Basta pareho silang lumalaban, sigurado silang patuloy nila yung malalampasan. The end. At dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang The Haciendero and the Jolly Provinciana. Written by Queen D. Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel for more wonderful stories. Mula sa aming main channel, Randall Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories, lubos po naming pinasasalamatan ang inyong suporta at pagtangkilik sa aming mga likhang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam!